guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit si DK Maka. So, papakita ko lang sa inyo itong Rebel 500 ng Honda. Quick check lang natin siya. LED headlight. Buksan natin. Medyo nakasilaw. Yan. So, hazard. Signal light. So, si Rebel 500 ay 500cc na meron siyang twin cylinder. Okay. Bobber siya, bobber. So, sound check na rin. So, ang fuel consumption niya, ayon dito sa reading, .5 liters per 100 kilometers. So, pumapatak 28 kilometers per liter siya. Pwede na, matipid na rin. Ganda lang dito, yung hazard niya, pag pinindot mong ganon, ipindutin mo ulit siya para mawala. So, push button lang siya. Okay. So, yan po. Maliit na bagay. Maliit na video. Maiksing video lamang tayo. See you again next time.